Hello guys, welcome to my channel. Today we're going to test the Pulse Repair battery charger that I bought in Lazada, via Lazada. So yung manufacturer niya is Russian. So this is a microprocessor controlled. May automatic switch mode siya. Kaya niya mag-charge ng mga wet batteries, mga gel type SLA batteries. Saka may LCD display siya. Saka kaya niya mag-repair ng battery. Pulse repair charge. At hindi nag-avoid din siya ng overheat, overcharge, short circuit. Saka pag nagkamali ka ng polarity, may reverse polarity protection siya. Okay. So ito na po siya. So ito po yung lobat kong battery. So simple lang yung connectivity niya. So yun po. Ang pangalan ng product niya is Russian. Hindi ko mabasa. Intelligent Pulse Repair Charger. So ang mode niya ngayon is vehicle mode. So pwede siya sa mga AGM and gel type batteries. Pwede rin siya sa battery ng mga motor. At may mode din siya na pag-repair mode. So ngayon, nag-charge siya ngayon. So nasa ano siya, nasa 50%. Ayan. So nasa 14.6 voltage na siya. 3.4 amperes. 30 degrees temp. Okay, thank you.